Sumapit ang gabi ng mismong araw bago umalis si Lolo Ruben, ay nagkaroon ng salo-salo. Pinakain si Lolo Ruben ng mga prutas na pinayabong ng mga engkanto. Hindi kasi kumakain ng karne ang mga manggagamot roon. Dahil sa bawat hayop na naroon sa dimensyong yon, ay parang kauri rin nila kung susumahin. Tanging masasamang elemento lang ang kumakain ng karne doon. Matinding salo-salo at patagisan ng mga mutya ang nangyari ng gabing yun. Halos lahat ng mga kaibigan ng bawat manggagamot ay naroroon. Diwata, lamanlupa, duwende, santelmong may muka, at mga punong gumagalaw. Lahat ng yon ay nasaksihan ni Lolo Ruben. Ang patagisan ng kanilang mga mutya ay sisisid sila sa isang balon ng likidong apoy na ginawa ni Agni. Isa sa mga tagagabay ng mga manggagamot na yon na nangangasiwa at namumuno sa mga gamit pandigma ng mga ito. Lahat ng mga manggagamot doon ay hindi nagdadalawang isip na sumisid sa dagat-dagatang apoy na yon. Ben, alam mo nakalimutan na ng mga taong nasa inyo na kaisa tayo ng kalikasan. Hindi ka masusunog ng dagat na apoy na yan kung hindi mo iisiping delikado ang gagawin mo, sapagkat pinapahintulutan ang sinuman ng mga gabay ng bawat uri ng elemento sa ating mundong kinagagalawan. Ang likidong apoy na yan ay hanggang tubig lang ang tingin namin dyan at wala nang iba. Pagpapaliwanag ni Sinag kay Lolo Ruben. Sinag, kung lahat ng manggagamot o antingero ay may gabay sa kaitaas-taasan, ano ang gabay ninyo? Tanong ni Lolo Ruben. Bigla kasing pumasok kay Lolo Ruben ang bilin sa kanya ni Maestro Inko na lahat ng panig ng nilalang na nakikipaglaban sa kaliwa ay merong gabay na galing sa itaas. Katulad ng mga batang merong gabay na anghel, ay ganon rin ang mga nananampalataya sa Ama. Si Arkanghel Uriel ang gabay namin. Ang bawat apo namin ay merong kanya-kanyang gabay na anghel. Mataas ang basbas ng mga apo namin, kaya hindi basta-bastang maging apo dito sa aming baryo. Sagot ni Sinag. Doon palang naunawaan ni Lolo Ruben na ang inilalabas na tungkod ng apo nila Sinag na malaanghel ang itsura. Biglang itinuro ni Sinag ang nakalagay sa bewang nitong apo nilang nandoon sa unahan. Yan ang dignum, Ben. Ang maitim na nasa tadyang ng apo namin. Yan mismo ang totoong dignum. Di yan ginagamit ng aming apo sa kadahilanang masyado itong mapanganib sa tao at maging sa amin. Kaya napagpasyahan ng unang tagapangalaga niyan na ilipat sa mundo ng mga engkanto ang totoong dignum dahil sa labis-labis na kapangyarihan nitong taglay na pwedeng gamitin sa masama. Dagdag ni Sinag. Napakahaba ng usapan na ginawa ng dalawa na halos abutan na sila ng umaga. Nung oras ding yun, ay pinag-usapan nila Lolo Ruben kung paano ni Sinag nakuha ang mutya ng bahaghari. Ayon kay Sinag, noong mga panahong nasa aktwal na mundo pa sila, ay doon niya din nakuha ang ngiping yon. Isang antingerong magsasaka si Sinag noon at nakita niya ng mahal na araw ang bahagharing umiinom ng tubig
sa isang ilog. Para sa kanya talaga ang mutyang yun dahil sa nasa harapan niya yon lumitaw. Nakipaglaban siya sa bahagharing may matutulis na ngipin hanggang sa makapasok siya sa bunganga nito. Ang mga ngipin ng bahagharing yon, ayon kay Sinag, ay singtalas ng mga bagong gawang tabak. Yung mutya ng bahaghari ay nasa pinakadulong ngipin ng nilalang na tagapangalaga nito. Matinding pakikipaglaban ang ginawa nila Sinag na halos maagnas na ang kanyang mga balat dahil sa napakainit nito. Pero sa kabila ng paghihirap ni Sinag, ay nakuha niya pa ring magapi ito. Pagkakuha niya ng ngipin ng bahaghari ay ang kasabay ng pagkawala ng nilalang na yun. Kasalukuyang napakaraming nagtatagisang mga manggagamot nung gabing yon. Yung iba, kumakain ng baga. Yung iba naman, sinasaksak ang sarili ng mga tabak ng engkanto. Halos mabali ang mga tabak na yon dahil sa lakas ng pagkakadiin ng mga manggagamot. Ayon kay Sinag, hindi sila kayang masugatan o masaktan ng mga nilalang na nasa panig ng kanan. Ibang usapan naman kapag nasa panig na ng kaliwa. Dahil ang gabay nila ay binigyan sila ng bendisyon upang maging ligtas sa lahat ng kagamitan na nasa kanan. Minsan na ding nasilayan ni Sinag ang seraphim na nasa pinakataas na kawal at dakilang nasa hanay ng ordo ng Diyos. Paglalarawan ni Sinag sa nilalang na yon ay nababalot yon ng kabanalan. Halos mabulag ka at mapasubsob sa lupa dahil sa napakagandang aura ng anghel na yon. Nababalot ito ng 6 na pakpak at nagliliwanag. 1 segundo lang ang itinagal noong mga panahong humihingi ng gabay ang nakaraang apo. Nakikipaglaban kasi yon sa mga engkantong nagbabantay sa dignum. Alam nyo bang, isang ermetanyo ang may hawak ng dignum noong mga panahong yon. Napakalakas ng ermetanyong yon at talaga namang napakalalim ng aral nito. Hindi basta-basta ang paglipat sa mundo ng mga engkanto, lalo na kung mababaw ang aral mo. Nang namatay ang ermetanyong yon, ay doon na pinagkumpulan ng mga engkanto ang dignum. Ibinigay yon sa kasalukuyang naghahari sa engkantong itim. Naging pinakamalakas na engkanto ang lahi ng haring yon. Halos masukol na ang lahat ng nilalang na naninirahan sa mundo ng engkanto dahil sa pananakop ng mga yon. Ilang siglo na ang lumipas magmula nang naganap ang labanan na tumagal ng napakahabang taon. Halos maabutan ng 1 siglo ang naganap na laban kontra ang ni Sinag at ng engkantong itim. Napakalaki ng haring engkantong yon dahil sa bigay na kapangyarihan ng dignum. Yun din ang dahilan kung bakit maitim ang dignum ng apo nilang hawak. Huwag kayong magkakamaling isipin na marami ang dignum sapagkat nag-iisa lang yun. Namatay ang 2 apo nila dahil sa pakikipaglaban sa hari. Hindi lang kasi engkanto yon noong mahawakan ang dignum. Sa kadahilanang naging kaisa din ito si Abaddon. Oo, tama kayo nang narinig. Ang prinsipe ng impyerno na naghahari sa mga peste na nagpahirap sa mga lalang ng Diyos. Yun ang ikinakatakot namin, Ben, na baka bumalik ang anghel ng impyerno. Kung ikukumpara, wala pa tong digmaang naranasan natin noong mga panahong malaya pa ang dignum.
Kaya labis-labis ang pag-iingat namin dyan. Kahit ikaw malulusaw ka kung susubukan mong hawakan yan. Tanging si Apo lang ang nag-iisang may alam sa usal upang mahawakan ito. Dagdag ni Sinag. Halos sumakit ang ulo ni Lolo Ruben dahil sa napakaraming isiniwalat sa kanya ni Sinag. Kung iisipin, hindi ito kapani-paniwala kung ang makakarinig ay mga taong walang alam at mangmang sa ibang dimensyon. Sinag, ano ba ang mutyang taglay ni Apo? Tanong ni Lolo Ruben. Balahibo ng Seraphim ang pinakamalakas niyang mutya. Mana-mana ang balahibong yan sa lahat ng nagiging apo. Ang signum crucis niyang hawak ay ang nagpapalakas ng harang dito sa baryo namin upang hindi makapasok ang masasamang nilalang. Sinasabi ko sa iyo, Ben, kung magtatagal ka rito ay tiyak lalalim ang aral mo. Wika ni Sinag. Ayon kay Sinag, ang balahibong yon ay nagliliwanag. Kapag ipinamana na sa iyo ang mutyang ito, ay susuot yon sa kaloob-looban ng katawan mo. Aalisin nito ang anumang bahid ng masasamang dugo sa iyo at gagawin kang banal. Kahit nasa mundo sila ng engkanto, ay sakop pa rin sila ng domi ng kapangyarihan ng Panginoon. Ipapakita din sa iyo ang pinakulo ng karunungang ni minsan sa buong buhay ng mga tao ay hindi ito nailathala. Masyadong sikreto yun at tanging ang mga nakakaalam lang nito ay si Juan na disipulo ni Kristo. Gulat na gulat si Lolo Ruben dahil sa mga pinagsasasabi ni Sinag. Hindi ko kayang manatili dito, Sinag. Mahal ko ang mga taong iniwan ko sa lugar namin. At umaasa ang mga yon. Nababalik ako. Sagot ni Lolo Ruben. Kung ganon ay wala akong magagawa sa iyong desisyon. Sagot ni Sinag. Bigla namang sumingit ang hari ng engkanto sa pag-uusap. Ben, mauuna na kaming bumalik sa Tanawan sa kadahilan ng di rin kami makakasabay sa paglalakbay mo kinaumagahan. Wika ng hari ng engkanto na kasama ang tatlo. Yumuko lang naman yon at unti-unting naglaho. Hinayaan lang ito ni Lolo Ruben dahil alam niyang kaya na nito ang kanilang mga sarili. Itinago niya ang kanyang latigo at sable, maging ang ibinigay sa kanyang libreta na pangkumbate. Yun lang ang nakuha ni Lolo Ruben sa mundong yon. Kung nanaisin niya, ay pwede siyang makakuha ng mutya roon, pero hindi naging sapat ang mga mutya na naroon para maging ganid sa kapangyarihan itong si Lolo Ruben. Sapat na ang kanyang mga narinig at karunungang ibinahagi ng mga ito. Sumapit ang umaga at tinahak na nila ni Sinag ang daan papuntang Talon. Doon din si Lolo Ruben dadaan upang makaahon muli siya sa ilog. Nang makarating na sila sa ilog, ay nagpaalam na sila sa bawat isa. O Ben, ito na ang ating huling paalam. Wika ni Sinag. Hindi naman nakasagot si Lolo Ruben at bigla siyang itinulak ni Sinag sa talon. Nagsisisigaw si Lolo Ruben hanggang sa lumubog siya rito at unti-unting nawala ng malay. Habang nawawalan ng malay si Lolo Ruben, ay doon niya nakita sa kanyang panaginip ang isang grupo ng tao na merong hawak na korono ni Kristo.
Kitang-kita niya ang pangitain na yon na pinagpapasapasahan ang koronong tinik ni Hesukristo. Animoy, sa bawat paglipas ng panahon ay ganun ang nagaganap. Maaaring pangitain niya lang yon at hanggang doon lang. Biglang napamulat si Lolo Ruben at nakita niyang palutang-lutang siya sa ilog na kanyang pinuntahan. Mag-aalas 9 na ng gabing yon at dali-daling umahon si Lolo Ruben. Di niya alintana ang napakadilim na paligid at animoy, naninibago siya sa ating mundo. Kahit ang hangin ay ramdam ni Lolo Ruben na mas madumi ang hangin natin kesa sa mundong napuntahan niya. Dali-dali namang naglakad si Lolo Ruben pabalik ng kanyang kubo. Habang naglalakad si Lolo Ruben, pansin niya na merong sumusunod sa kanya. Isang kalahati ng katawan ng tao ang nakita niya sa damuhan. Nakatayo lang yon at hindi gumagalaw. Teka nga muna. Masubukan nga ito. Wika ni Lolo Ruben habang binubuklat ang libreta na ibinigay sa kanya ng apo. Inusal niya ang kontra sa mga aswang doon sa isang dakot ng lupa. Maniwala kayo o hindi, pagsaboy na pagsaboy ni Lolo Ruben ng lupang yon, ay biglang umusok ang katawan ng nilalang. Tumakbo yon hanggang sa mawala ito sa kanyang paningin. Napangisi lamang itong si Lolo Ruben at pinagpatuloy na nito ang kanyang paglalakad. Pagkarating niya sa kanyang kubo, ay nakita niyang nandoon ang tsinelas ni Lolo Enteng. Teng! Teng! Pakibukas nga yung pinto. Si Bento. Wika ni Lolo Ruben. O Ben, isang linggo na. Saan ka ba nang galing? Langya ka. Ginawa mo kami ditong sekyo eh. Salitan kami ni Berto tuwing gabi. Sagot ni Lolo Enteng. Napatawa lang naman si Lolo Ruben habang pumapasok siya. Pagpasensyahan nyo na. Meron lang talaga akong importanteng nilakad. Sagot naman ito. Oh, siya. Saan ka ba nang galing? Tanong ni Lolo Enteng. Nang gabing mismong yon, ay ikinuwento ni Lolo Ruben ang kanyang naging karanasan kay Lolo Enteng. Kahit si Lolo Enteng ay hindi nakatulog nung gabing yon. Kaya nag-inuman na lang silang dalawa ng magdamag. Mas ginaganahan kasi si Lolo Ruben na magkwento kapag medyo lasing yun. Kinaumagahan ay nadatna ni Lolo Berto na tulog ang dalawa. Pinagtatapik niya ang mga ito upang magising. Gumising naman kaagad si Lolo Ruben. Pero si Lolo Enteng ay tulog pa rin. Agad naman nangamusta si Lolo Berto at nagtanong kung saan pumunta si Lolo Ruben at bakit isang linggo siyang nawala. Ben, saan ka ba nang galing? Daya nyo naman oh. Nag-inuman kayo tapos kayong dalawa lang? Wika nito. Pasensya ka na Berto ah. Gabing-gabi na kasi ako nakauwi eh. Sagot naman ni Lolo Ruben. Agad namang nag-init ng tubig si Lolo Ruben upang magkape. Naging maayos ang buong araw ng mga ito sa kubo ni Lolo Ruben. Bale, tambay muna at kwentuhan ang naganap sa kanilang tatlo. Medyo pagod pa kasi si Lolo Ruben ayon sa kanya. Agad namang itinago ni Lolo Ruben ang libretang binigay sa kanya ni Sinag. Habang nakatambay itong tatlo, ay panay paramdam kay Lolo Ruben ng mga nilalang na nasa tanawan. Animoy,
Nagagalak din ang mga ito sa pagdating ni Lolo Ruben. Yung dala niyang latigo ay ginagapangan ng napakaraming langgam na kulay itim. Ganon din ang sabling binigay sa kanya ni Jekong. Kitang-kita yon ni Lolo Enteng noong magising siya. Akala niya kung ano lang kaya hinayaan niya na lang ito. Nagising si Lolo Enteng dahil sa napakabangong amoy na pumasok sa kanyang ilong. Parang bulaklak ng rosas na idinikit sa kanya. Si Lolo Ruben napangiti na lamang yon paggising na paggising ni Lolo Enteng. Alam ni Lolo Enteng na hindi para sa kanya ang ngiting yon, kung hindi para sa kaibigan nitong nilalang. Tila ba may bago na namang nanirahan sa tanawan ni Lolo Ruben. Kahit may tama pa itong si Lolo Enteng, ay hindi ito nagpatinag sa gaganaping inuman mamayang gabi. Berto, Enteng, wala naman bang gumambala sa ating baryo? Tanong ni Lolo Ruben. Wala naman, Ben. Maliban lang dun sa mga napadaan nung nakaraan. Sagot ni Lolo Enteng. Di naman aswang yun, Enteng eh. Mga badyaw yun. Ito naman oh. Dagdag naman ni Lolo Berto. Mabuti naman kung ganon. Sagot ni Lolo Ruben. Tila ba napakasaya nitong si Lolo Ruben magmula noong nakabalik na ito. Palagi na lang yon nakangisi sa dalawa at talaga namang nawiwirduhan na itong si Lolo Enteng sa kanya. Alam ni Lolo Enteng na meron itong gustong-gustong gawin nung mga oras na yon. Habang papalapit na ang hapon, biglang kinuha ni Lolo Ruben ang libretang pangkumbate. Binasa niya ang bawat kataga at simbolo na nakasulat doon. Gulat at mangha ang nakikita ni Lolo Enteng sa ginagawa ni Lolo Ruben. Wala naman siyang nakikitang binabasa nito pero para talaga itong merong binabasa. Ni hindi niya nga maistorbo si Lolo Ruben kahit anong salita niya rito. Nakabuklat lang ang dalawang kamay nito habang merong inuusal-usal sa kanyang bibig. Nag-uusal yon habang nakangisi. Animoy galak na galak ito sa kanyang mga binabasa. Nanumbalik lang ang wisyo ni Lolo Ruben nang isinara niya ang kanyang dalawang palad. Ano bang ginagawa mo, Ben? Wika ni Lolo Berto habang tinitingnan siya. Si Lolo Enteng naman, hinayaan na lang si Lolo Ruben at umalis ito upang umigib sa balon. Okay, sunod kagad natin yung 17. Ayusin ko lang ng konti. Yun lang, kita-kits sa 17. Salamat.